Okay, class. Ako di ay si Dong Kirig, ang sub-teacher ninyo karon. Bali ako ang mag-lead sa inyo ha sa field trip na to karon mga to sa Mount Apo. Kay wala man ninyong maestra, ako sayang gibinlan na magbantay sa inyo ha karon. Okay ba? Oh, okay ba, class? Sige. Bago ta magsugod, attendance ako. Kay ang nakabutang man ko sa inyong attendance dire, 1. Letter naman wala man gipansulat ang katibukan yung pangalan. Pag tawag na ako sa letter dire, otobag mo ha? Okay ba? O sige. Ang sugod na tong tawagon kay si letter A. What is your name? Okay. Sunod. Letter B. Kakukukuk. B. Kakukukuk. Oh. Okay. Letter C. Upukukuk. Letter D. Untu. Letter E. Letter F. And last letter G. Duduk we. Wala mo mga pangalan niyo, class A? Bantog na po di letter lang yung gisulat. Okay. Oh yeah.